Pre. Lupa rin mayaman eh. Tuwa. Uy. Kasi rin, takaralingin tira. Ya, balbalag. Ang Pasko ay sumapi, tayo ay managsiawit. Awit, may lawit. Ng magagandang himik, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Agyan, tutan. Apasaking mo lang. Tagamay mo daw eh. Sigabay ko, may balo. Wala antak. May pre-practice tayo. 1, 2, 3. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Gala mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puti